Ayan, nandito na naman tayo. Konting kaalaman. Usapang langis na naman tayo. Napag-isip-isip mo na ba na anong dapat langis ang ilagay sa iyong motor? Bawat may makina, meron talagang specific na langis na pwedeng ilagay doon. Tulad na lang sa mga makinang gasolina, sa makinang diesel, at yung mga transmission. Kung anong transmission yung sasakyan, kung automatic o manual. Okay, sa motor, makikita natin na may mga naka-indicate dito sa bandang baba. May mga label na nakasulat na JASO MB. Okay? Yung JASO, yung Japanese Automotive Standard Organization. Ayan, JASO MB. Kung titignan naman natin itong isa, JASO MA. Ano? MA2. Anong pagkakaiba nun? Parehas naman silang langis na para sa motor. Parehas na para sa 4-stroke. Pero bakit magkaiba sila? JASO MA at JASO MB. Ayan, kung titignan natin itong scooter na ito, ang transmission niya automatic. So CVT, panggilid, full automatic siya. Habang doon sa mga manual na motor, ang transmission niya hindi CVT. Ayun, manual, shifting gear. Ngayon, merong mga langis na para sa manual at para sa automatic. Pero bago natin maintindihan kung ano nga ba yung langis na para sa manual at para sa automatic, tandaan natin na magkaiba yung transmission ng manual sa automatic na makina. Okay? Yung manual, wet clutch. Ibig sabihin, yung clutch niya ay nababasa ng langis. Okay? At yung sa automatic naman, ang kanyang clutch ay nasa CVT, hindi nababasa ng langis. Dry clutch. Okay? Ayan. So ngayon, ang JASO MA, ayan, ang JASO MA ay naka-specify sa mga wet clutch kasi nga piniprevent niya yung friction, yung pagkiskisan. Ayun, yung nagkikiskisan. Para ma-prevent yon, kailangan mong gumamit ng ito, JASO MA. Para yung clutch lining ay hindi masyado mapudpod. Okay? Habang sa automatic naman, itong JASO MB, ayan, pag nilagay mo ito, tinutulungan yung makina para maging fuel efficient. Kasi nga ang scooter, alam naman natin na talagang magastos sa gasolina. Okay? Lalo na nung hindi pa uso yung FI, nung karburador pa lang. Talagang magastos talaga ang scooter. And yung pinapalakas niya, yung pagkapit ng clutch dun sa clutch bell. Kasi nga dry clutch siya. Ayun. In other words, yan, sa madaling salita, ang JASO MA ay para sa manual, para ma-prevent yung friction na nagkikiskisan doon sa loob ng makina, lalong-lalo sa mga clutch part ng clutch, yung clutch lining, gano'n. And yung JASO MB naman, ito ay para sa automatic. Dahil para sa fuel efficient yung makina at para sa makapit na clutch. Kasi nga dry clutch siya para kumapit. Ayan. So paano naman malalaman kung JASO MA o JASO MB ba itong langis natin? Nakasulat naman diyan. Ayan. JASO MA. Ayan. Dito JASO MB. Okay? Paano pag mahina yung mata mo? Maliliit yung sulat. Madali lang yan. Parapin mo. Yan. Pag nakakita ka ng scooter, para sa scooter yan. Para kung nakakita ka ng manual na motor, para sa manual na motor yan. Magtatanong na naman, paano naman yung
pertua. Okay, yung pertua, alam naman natin na highly engineered yon, na may nakalagay na big bike at may nakalagay na scooter. So, pwede siya. Ayun. Ayan, kung nakatulong ang video na ito, maaari lamang na mag-subscribe kayo sa aking channel para sa iba pang mga videos. Ayun, maraming salamat.